My heart up when the rest of me is down. You enchant me even when you're not around. If there are boundaries, I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found. I feel we're close enough. Gamay karburador. Buta lang ang gamay. Hot. Okay, okay. Dili, bitan. Basaka ba? Basaka. Urut na. Magandang.
Lagi. Ulit na. Ang kuya kita. Ba't na? Ay, putang ina mo. Diba? Pulser. Siko na bearings. Okay. Kung ano nabusahan ng kuhan, pwede ay. Wala tol. Balik ka mo ay. Balik ko. Yun! Yun no? Ay, may flat na po pala. Dalawa naman ito, sir. Tipos. Bawat saglit nandiyan ka pa ba? Ha? Dora na na yung bibalik. Ano yung bili? Way kita. Ito, hindi nang palit ka rin yun. Yawa. Oh. Gini, gano'n ka. Ay, ayun ba sila na? What the hell? Inatag lang ito sa imong display. Maganda ko yung kita. Parang sponsor ako tanong sa inyo. Ito, mga set niya. Ito ba yung sabi na word? Hinay, kagad hinay. Magang hinay. Hinay lagi ha. Hinay no? O kita. Yan betul. Ano ka rin total? Dari teknik kita na. Ito paganda rin eh, nakakaligas. Ito, tangke ni gas. Pero sa taga po nung mga. Oo. Dala kasi Ted. Ha? Ako nag-drive sa tricycle. Tricycle. Liwan daw to. Diyo. Kasi katong pomba, katong Dito na ito, ako na nakabalik.
Bandara, bandara. Ala, functioning ko man ini. During ini ukuan time sticker ba ang marag. So yung pinaurag nakakalula ba. लगी तेरे दिल को दिल लगी न लगे